Mahangin, malamig at fresh na fresh yung paligid. Hi, hello mga kalutong Sari Sari TV. It's my holiday again. Going to nowhere. Yan, ang gaganda naman. Yan, mga damo-damo. Ganda, kulay pink siya. Yan. Maglalakad ako for today. Kumusta na po kayong lahat dyan? Sana kahit ganito yung sitwasyon, nasa maayos pa rin kayong kalagayan and healthy katulad ni Lutong Sari Sari TV. Currently, napakainit ngayon sa Hongkong at talagang pagpapawisan ka, yung mga fats ko nababawasan, kaya during summer pumapayat si Lutong Sari Sari TV. Anyway guys, ano man yung mga pinagdadaanan natin sa buhay, let's keep on going. Stay positive lang. Alam na ni Lord lahat ng kasagutan ng ating mga problema. Ayan, mahilig lang talaga akong mag-appreciate ng mga magagandang tanawin. Like, ayan, mga halaman na nandun lang sa baba. Ang ganda ng flower. Oh, ayan. Ay. Ayan, ang ganda. Ang ganda, ganda-ganda ng mga halaman. Actually guys, nakaka-relax talaga yung makakita ka ng mga ganitong mga tanawin. Kahit simple lang, nagbibigay siya ng buhay. At nakaka-calm ng spirit. Kaya kung mga nature's lover kayo, magaling kayo, or masaya kayong nakakakita ng mga ganitong views, makakalikasan, yan, ma-appreciate nyo yung mga nakikita nyo araw-araw sa tabi-tabi, sa paligid-ligid. Yan guys, bundok dito, naririnig yung mga lagaslas ng tubig galing sa kabundukan. Ayan. Dito ako ngayon sa footbridge. Ay, footbridge. Sa bridge pala. Ayan guys, di ko alam kung captured ng camera ko yung ng water flow. Ayan oh. Sariwa yan, galing sa bundok. Ayun. Ayun pa ba? Ayan. Hello guys, nandito tayo ngayon sa Turtle Cove. Nagpunta na tayo dati dito, but during winter, ngayon naman summer, kasi uso yung swimming sa beach. Dito na ako pakyat. Mamaya ituturo ko kung paano magpunta dito at kung ano ang gagawin nyo pag nagpunta dito, kung saan kayo sasakay, ano yung mga dapat nyo dalhin, or yan, bundok siya guys, bundok. Pero napakaganda ng view. Ayan. Maganda dito guys during summer. Habang bumababa kayo dito guys, papunta sa Turtle Cove, maraming bench na pwede nyong upuan at pag-stayan in case na gusto nyong mag-relax muna or gusto nyong magpahinga. O diba?
Galing ako doon mga guys. Medyo may kataasan talaga siya kasi pababa ng pababa. Dapat watch your step pag bumababa. Pwedeng dahan-dahan lang paglalakad, and make sure na makahawak ka sa handrail just in case na nagmamadali ka, or para sa ano nyo, safety nyo na bumaba. Ayan guys, nakailang step na ako, malapit na ako sa baba, sa mismong Turtle Cove Beach. Ayan, maraming puno sa paligid kaya hindi siya mainit. Presko siya at napakasariwa ng hangin. O diba mga guys, ang ganda. Ayan. Natatakpan ako ng malalaking puno sa paligid. At rinig na yung lagaslas ng tubig galing sa kabundukan. Ayan. Ayan. Ang lakas ng hangin. Sariwang sariwa siya. Ayan guys. Ayan guys, nandito na ako sa Batis. Ayan. Ang linaw ng tubig na umaagos. Galing yan sa kabundukan. Mahangin, malamig at fresh na fresh yung paligid.